Na-turnover na sa Albay Park and Wildlife ang nasagip na injured Philippine Hawk Eagle sa Bulusan, Sorsogon kamakailan. Ayon kay V. Balyanosa, kaagad silang nagtungo sa barangay San Jose, Lower Bulusan kung saan nasagip ang agila ng isang concerned citizen at dinala ang naturang ibon sa Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Sorsogon para sa tamang pangangalaga. Pinuntahan namin mismo si Jimson Perote. Actually, siya po yung nakakuha ng sugatan na Philippine Hawk Eagle at right away nabigyan po ng pangunang lunas po kasi na endangered po siya at hindi talaga makahalipa dahil sa may bali po yung isang paa po ng eagle. Ayon naman kay Paul James Rico, Assistant Veterinarian ng APW, hindi na rin daw maaaring ibalik ang naturang ibon sa kagubatan dahil sa injury nito. Hindi na yan maibabalik sa wild kasi hindi na niya kayang mag-ano sa mga kahoy kasi yung paa niya. Pwedeng na yan, dito na lang siya. Kasi mga ganyan na mga sitwasyon, dito na po sa wildlife na i-stay. Kasi yung niya paa, nahihirapan na siya magdapo tapos kumain. Hindi niya na yung kinakain niya. Kasi yung isang paa na lang gumagana. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang tanggapan ng Albay Park and Wildlife sa publiko na bawal ang paghuli at pagpatay ng wild animal. Samantala, bukas din ang kanilang opisina sa pagtulong sa pag-rescue ng mga nasa panganib na hayop. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elian Zon.